Dato ni Ronald Vlogger na po kasla magdadamo nga makikita ti ko nagdadakkel nga electric pan nem. Inya mati mako nam dita nagtatayag bet nga electric pan. Tin boss kasano da nga tao yung patpata der dito electric pan nga dakkelan na eh. O ngarod ne. Lumikaw-likaw mo na eh dapat agi pata der da mo diyan ti kasta. O ko ma. Yung kasanuratan no kuamit ka didan sa bakat. Ay ngarot ta eh parang ibibiyahe dito man yung makasama na. Tanta guwatag iti kwa Ronald Vlog pasalubong mo. Da kita man ti kwa. Sa nagatang dito nga tuwan. Windmill. Uy. Ni nagat ado nga pang pasalubong mo man. Oh. Sige mo naman ito niya, Cheng. Pangalan na may dalan Ay, kayo ito, dyan, ano? Mapan Highway. Apay sak damdamaga mo kasla sa agatangan. Ay, Sa maglago ka. aglago. Apay ka sa tigar-garomang. Sa hindi pagdamdamaga mo. Pares na lang mo agumatang ka. Cheng. Gwapo ata, Cheng. Oy, nunod to anti cellphone mo itugtugot mo latay deta. Oy, bagka mo latay deta. Ay. Ikaw. Sikat ka luwat ta, Cheng. Cheng. Sikat ka tano ka. Oh, kasala no damdama, Cheng, no pagpag na tayo tugot-tugot mo detan. 170. Yung kaya lang. Yung pagsinabatan niyo. Yan po yung boss namin, tawad ng tawad. Kung patatawarin mo ako, kukunik. Oo. Dati dadakil. Dati babasit. Ang damit ka babasit. Okay ato, ito nag-burn out ka. Damo kuryente tayo lang ka. Oh. Gumatangan Solar, data sir. O solar pa dito kaya. Ato, nag-burn out dyan tayo mabalin. Produce kuryente. Ayun guys, sa ibang tindahan naman tayo. Sa may tindahan ni Aling Shirley. Yan po, napakaganda ni Aling Shirley. Guys, pag napupunta kayo ng Ilocos, ang dami niyang binibenta rito. Mga t-shirt, at si mga kwintas. Ayun. Yan, ito di ba? Ang ganda. Ganda, ang daming souvenir. O, yung mga damit. Bibigyan ko kay Apang. Oh, bibigay niya kay Apang. Nasaan na sa Apang? Apang. Oh. Doble-doble lang din suot na. Ito lang yung bibilhin ko guys. Display lang sa bahay. Pag nag-brand out, pwedeng gamitin to. Walang bawas to naman. Ayan po, tumatawad. Kung patatawarin mo ako. Kung patatawarin mo ako, kukunik, sabi niya. Sige, nagisuot ka na. Hindi na, isusuot na. Ang saya-saya niya. Oh, Apang lang arod, dapat lang Ilocos dapat i-previs na. Saksak to, sana all. Sakto. Sumango ka ba? Sumango to. Oh. Yan guys. Ay! Nagbabayad rin, kagbayad din, Cheng. Bayad na ron ako. 100 ato. Naspak ka lang road. 100. Ayaw mo pabili sa akin yan. 100 sa Dayjay, 150. Dali to 50. Ang mahal na 240. Ay, kita naman Lahat ng mga lakas sa oh, mga laka kitchen ka no. chain. Cheng, aji kita gitara, Cheng. Tunog parehas ta. Mga lakas